Nagbagas lang kami dito sa gasoline station nila, guys. And ang haba na ng ng pila dun sa drive-thru. May Jollibee din dito, guys. Oh. Jollibee, Jollibee. Jollibee na daw to kasi kulang lang na dapat palitan lang yung J na H. Sabi niya yung Jolly hotdog ba to? Sabi ni Holly, that's Holly, mom. Holly hotdog. Like that. Pero, so, inaano ko na siya para tomorrow sa tayo dito sa Camp John Hay. Magpipiknik kami dito. Doon namin kakainin yung So, golf lang to. Dito sila dyan, di ba, kahapon? Yes, tita. Dito nag-golf sila dyan. Tsaka si Kuya Jay. And Kuya. Dito na bumili ng sigarilyo nga. Oo nga, na-remember ko. Kasi gabi kami pumunta dito eh. Madami rin tao, no? Magpipiknik tayo dito. Dito tayo kakain. This is the whole bucket of fries. Okay. 1, 2, 3. Did you pray? Did you say thank you, Papa Jesus? Cute, ang cute niya. Thank you. Hala, nagiging pa siya. What happened? How's your lunch? Good. Enjoy. Good. Say thank you, tita. You're Thank you, welcome. tita. Tapos na kami kumain and nalinis na namin. And meron kami mga nakita mga teenager nagpa-picture. Ang layo ng basurahan, Luis. Ayun si Pat. Andoon, no. Doon ko sa kayo pumasok. Isang baso lang yung tinapot niya. Gusto raw nila mag-ride ng bike. Hello po. Okay, nasan si ate? Okay. Ride sila. Opo. Solo sila. Wait lang, Danica. You're gonna have your own. You're gonna have your own. Sack, no bumping, okay? This is not a bump. Go. May bag pa. Tapos, kaya shoulder bag ka pa dyan, ha? Shoulder bag ka pa talaga. Ayan si Kuya. Nakailang laps na si Kuya. Kanina niya pa gusto kasi na tita. Hey, say hi! Hi, Danica and Kuya. Hirap ka na dyan, Holly? Yung bag daw. Why? Yeah. Ito, nag-change siya. Oh, no, there's no I think it's sira. She. Tikahan lang naman. And if you pull the brakes, I crashed. Oh, what's Sabi mo wala na. Hindi pa tapos yung time nila pero sila nang sumuko na pagod na. Magaling pa si Zach Mag-reverse? Magaling pa mag-reverse si Zach? Magaling pa si Zach. Tingnan mo, parang antok We're na antok. done! The whole world could be fucked outside, but when we in these sheets, everything just fades away. Would you want fade away? Everything just fades away. Would you want fade away? And everything falls into place when it's all up in the air and innocent, touching on my leg, you ain't in. What we doing here ain't nobody's business. It's all sweet, but it tastes like cinnamon. But you won't say what's on your mind. Don't gotta say what you think I like. Cause you Bakit pala kami guys sa Alpha Land. Hi guys! Alpha Land tayo. Ayun ang beauty na niya dito. know what I like, yeah. I could be wasting a day with you unless you felt with me. The whole world could be fucked outside, but when we in these sheets.
buhulugan natin. Diyos ko. Nakakatakot naman dito. As in. Maganda yung view niya, tita. Tapos after, punta tayo dun sa cafe. Okay. Ayan yung ano, Alpha Land, guys. I'm not sure. $2 million. Dollars. $2 million. $2 to $3 million. Ayan guys, yung Alpha Land. Ayan. Nakita ko dyan yung bahay ni Glenda. Ang ganda, pero wala na dun. Tingnan mo. Wala na, tita. Kalbo na. Next stop muna kami sa friend ni Luis. Ito yung bahay. Ang ganda ng view nila. Ha? Oh my God, ang dami niyang aso. Tapos yung view niya ang ganda. Alpha Land na yun, di ba? Ayun. Doon. Hello, doggy. Iba-ibang kulay. Ayan yung view. Ang ganda ng view mo. What a beautiful view. Ano yan? Kalamansi? Ata tita. Ayan. Kalamansi. Kalamansi or dalandan? Tita Dalandan. Yun ata kalamansi. Ito, tita, mas maganda view. Yung makopa niya, oo nga. Nasa floor na. Wala na. Kami dalawa ba? Hindi kami mahilig sa fruit. Ah, ano to? Ayan tita, ano? Black. Ah, akala ko si Riguel. Di ba yung kinakain yung pumuputok? Kamatis ba yan? Hindi. Yan. Hindi siya aratilis. Mas maliit yung aratilis. Something. Berries. Ako. Kalamansi. Kalamansi. Yeah. Ang view. Ayan tita. Alpha Land. Oh my God. Ikaw nang may view. Ito, isa pang akyat. Kasi nilagyan na pala ng pangsayote dito. Baka hindi na natin masyadong. It's alright. Dito, kitang-kita nga. Oh. Ayan tita, gusto mo sayote? Pitas kita. May sayo. Ang daming veggies and fruits dito. Hoy, ang super ganda dito, guys. Ayun yung Alpha Land, oh. Nalaman ko yan, yung napanood ko yung kay Karen Davila nung in-interview niya si Glenda. Ang ganda ng view dito sa bahay ng friend ni Luis. Andun sila, oh. Ayun sila. Yung view nila, yung Alpha Land. Yung mga nandoon sa Alpha Land, dyan sa side nila, ang view nila, etong bahay dito ng friend ni Luis. Ayan. Ganda. Tapos ang lupa nila ng friend ni Luis, hanggang doon pa. Doon, ang daming fruits and veggies. Ayan, may sayote. And also may, ayan, mayroon pa silang parang nagko-crawl. Ewan ko kung ano yan. Tapos may bayabas, ang dami nilang fruits. Ang ganda dito, guys, my God. Ang dami niya pang aso. Magaganda yung aso niya. So, baba tayo. Sabi ko, maganda dito maglagay ng restaurant. Kasi, ang ganda ng view. My God. Ayan, oh, kalamansi. Ayan siyang kalamansi. Tapos, ito, blackberries. Ito, hindi ko alam kung anong fruits to. Pero fruits din daw to, eh. Ayan siya, oh. Tapos, yung makopa. Tapos, may gazebo siya, oh. Diba? Okay, nag-vlog na ako dito sa property mo. Pasyal ako dito. Ang daming nakikita. Ay, yung mga aso niya. 100 pieces. Ang daming aso. 100 pieces. Pieces na talaga. Tingnan niyo naman. Ah, dito pala ang kita. Ayan, no. Ayan si Luis. Say hi, Luis. Yung dentista po yan. Kung may sakit ang ipin niyo, punta kayo kay Luis. Ayan yung Alpha Land. Oh. Ang dami niyang ito pa, suwa. Ay, ano? Kalamansi. Nabite ka, Danica? Oh my God. Nandito ka. Third floor ba tayo? Second floor po. Second floor. Yung house. Mas magandang view dito. Ayan po. Wala! Ako na talaga sumagot. Ang ganda mo. Yung Alpha Land. Tapos mountains, tapos minsan pag super fog, makikita mo clouds na. Opo, nagiging sea of clouds siya. Oh my God. So, makikita mo yung mga ibabaw lang. So, para siyang mga islands. Oo, mukha siyang islands. Ang ganda. Ang ganda nga. Ayan ang view dito. My God. Ang swerte ng mami mo na ito yung land nyo dito, no? In the future, Diyos ko. Oh, dami talagang dog. 110 na. Pang 110. Let's go. We're going. Hero. Nice, no, ate? Where's your, you didn't bring your bag? No, you packed it. Did I?
Hala. Oh my God. Scare me. Don't scare you. Magpipinsan lang pala. Don't touch it. Tingnan nyo yung ano dito, oh. My God, look how big he is. I'm not sure. Oh my God. Everything just fades away. Would you want fade away? Everything just fades away. Would you want fade away? And everything falls into place. So, eto yung cafe Stella. Yes, tita. Bago lang daw to, guys. First time namin lahat except sa kanya. May kagat. Kagat na tayo. Ang tatamis daw ng dugo natin. Umay ka? Umay you? Ang ganda nga. Stay there, I'll take photo with ate. Patricia and diyan kayong tatlo. Come on, Holly. Join us. Go, Sak. Go, Sak. Please, go. Hurry up. Mosquito. One. Hurry up. 1, 2, 3. Smile. Nice. 1, 2, 3. Isa pa. Isa pa. Again. Oh, si kuya daw. Ate. Ayan, baba tayo dito. Ang ganda ng view. Breakfast lang. Maganda po yung Oo nga, ang ganda. Wait lang. Come on, I'm looking for toilet. Ang ganda dito, guys. Diyos ko. breakfast. Hotel and breakfast. Guys, ang ganda dito sa Cafe Stella. Pag umakit kayo ng Baguio, i-try nyo dito pumunta kasi ang ganda ng view. Hindi pa namin natikman yung pagkain kasi may dinner kami mamaya sa bahay nila Kuya Jet at nila Ate Gina. Sinintay ko lang si Oli, nagto-toilet siya. Done? Okay, let's go. Hi! Okay, come on. Ate's house. To the snake. To the snake, we're going now. Mommy definitely in touch. Alis na kami. Thank you, ate. Dito na ulit tayo sa country club. Sundin lang natin si Jan. Kasi nga, pupunta tayo kay Ate Gina sa bahay nila. Doon tayo magdi-dinner. Ayan. Pinikap na namin sila. Hindi nagre-ring yung phone niya. Come on. Yeah. Oh, sana nga, no? My God. Look at the view. Hello po. Good evening. Tita si Coco, kapatid ni Desiree. Kuya. Hello po. And makikiano sa free food. Dito tayo. Nagba-barbecue nandito nagba-barbecue kasi sila. Yeah. You're a chef, Kuya Jay? You remember the pork? I know, they said. Kuya Jay, I saw all your trophies. My God, that's a lot. Yeah. Grandma, are you here? Are you here? Dito si Ganda, Grandma. Hello. Watching kasi nandito ako kaysa malamig kasi dito. Malamig sa labas. Yeah, it's alright, Grandma. Bless na to Grandma. Hug, Grandma. Hug. Say hi, Grandma. Hi. Ayun si Grandma. Umuulan eh. Dinala ko na dito si Grandma. Di ba tayo nagkita? After the drinks. Cuddle Grandma. Yeah. Hug, Grandma. Ali. One foot. Kuya, Grandma. Kuya. Kuya. Bless and hug. Hug, Grandma. Ano? Bayabas? Jan, Grandma's here. Bayabas. Grandma. Bless and hug, cuddle. Yeah. Kuya Jay. Hello. Sabi ko kay Patricia, i-shoutout ko ulit yung kanyang vlog para mabuhay. Yeah, tama. Oo, yung travel, sayang, Yes. kuya.
Tikman mo muna yung ano. Yung liempo. Yan gusto ng mga anak mo, eh. Di yan ay pakain. Kanina pa sila nagpapapak. Hala, hindi na yan kakain. Sige, kumain mo na. Malinis naman. Yan. The best. Yung tender. Tsaka ibang timpla ni Jen. Wow. Pepper lang yan, Tato. Yeah, so Yan, bawang. Sarap. kaya gusto nila. Dami naming liempo. Grandma, kakain ka ng liempo. Ang dami na yan. 5.8 kilo daw tong liempo. Dami. Ilagay mo na yan sa pansit. Parang may sawag tayo sa pansit. Okay na yan. Mas simple. Kaya, sarap niyan may beer. Di Ate Gina, sarap daw ng may beer para dito sa ating bagong bisita mo. Ayun na ba? Kainan na with soya sauce. Soya sauce. Teka na guys, let's eat. Ay, oh my God, si Kuya. Ate Gina. Ate Gina, look at the pancit of TJ. Good for two. That's chicken pancit. Grandma. Kaya mo, Grandma. Parang fiesta today. Fiesta. Guys, nasa daw to guys? Pa-Airbnb to nila Kuya Jay and Ate G ng bahay. Ayan. Ang laki. May picture to sa Facebook. Ilalagay ko yung link. I-check nyo na lang. Airbnb daw to. So, eto lang, Luis. Eto lang o eto din? Eto lang. Eto lang yung Airbnb. Pero ang laki. Ang laki. Ilang rooms? Ilang rooms? Even that one, we're having this rented out. Rented out din no. Dalawa. Ang daming bahay ni Ate Gina. Good friend namin na nag-rent. May naka-rent na. Ito yung available. Ilang rooms? No, this one is long term. This one is a short term. Short term lang pala to. 3 bedrooms pala to guys. Itong pinapa-Airbnb. Ilalagay ko yung link. Check nyo na lang kasi may picture daw to sabi ni Ate. Ayan. Ganda. Ang laki-laki. Short term lang nga lang dito. Eto meron nang naka-rent. Kami ng food, tara na. Kain na kami guys. Ayan. Yaya Jen, ang sarap ng pansit. Siya po nagluto. Nagtimpla ng liempo. Nahiya si Jen. Ito yung pichi-pichi at saka kutsintang black na may niyog and condensed to, diba? Caramel. Oh my God. Ang sarap ng pansit, guys. Ang sarap ng food. This one. Which one? No, this different one. Akala yung kutsinta. Amoy na naman. Good. It's good, no? You like it? Grabe naman ito mag-taste. Let me try cows. Caramel nga. Yeah, what? Whatever. Kutsinta black with caramel. Good? Oh, see, told you. Like cassava daw, kutsinta, tsaka cassava. Ano nga to? Pichi. Ang sarap. Naubusan na kasi sinipsip ng mga bata yung condensed. Ay, yung caramel. Sarap. Alam yung dog ni Pat. Ang babait ng dog. Oh, ang ganda ng balahibo. May snake. What kind of snake is that? Ball python, tita. Ball python daw. Oh my God. Alaga ni Patricia. Patricia, what's your vlog? Tita, Maria Patricia ko. Oh, guys, follow her. Kasi ang ganda ng mga vlogs niya din. Nagta-travel. So, ililive ko yung link niya sa baba, ha? Si Pat. Thank you, tita. Ay, ayun ang alaga niya. Wild. Tita. Oh my God, wag kang lalapit sa akin. No. Tita, huwag ka lang gumalaw. Wag mo ilalapit ko sa camera, tita. Dumidila pa. Wag, lapit na, Pat. Wag na. Lapit na, Pat. Wag na. Yung dila. Yung yes. Eh, tita. No, I don't want. Paano mo kayo Pagilawin po, hindi ka choda. No, wag na nga. Iti Patricia mo. Tita sa ulo eh. Ayoko niyan. I'm holding it. Okay, go. Just be careful. See? That's all you can do? I'm holding it, Holly. Trust me. Ayan, buksan natin. Para warm siya. Opo, tita, so warm yan. Ayan. Oh my Can I God. touch the thing? Oh my God, no. this one? What you gonna touch? No. Ewan ko sa'yo, Pat. Iba na She yung won't trip mo. stank. Ano na siya eh, give up na. Give na? 3 years. Butas. So, dapat ganyan. ganyan siya. Ganyan siya. Oh my God, Opo, Pat. tita, ganyan lang. Yan si Goyer. Ayos ka, sige
tinawag ko sa Ayan, araw. yan yung rumipat. I-follow nyo siya. I-follow mo siya. Ayan. Ayan, meron siya mga pasabay, guys. Kung gusto nyo. Si As, andyan. Ay, ayan. Diyan lang, tita. Kasi gising siya sa gabi. Say, follow me. Come Follow on. me, please. Follow her, please. She's so pretty. Thank you. Ang collection ni Ate Luis nila. O, tingnan niya. Sino mahilig dito? flop? Ayan. Funko Pop daw yan. Oh. Diyos ko. Oh my God. Tingnan mo ang collection niya. Ang cute. Ang cute. Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint 1,000 different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up, and I can feel it now. Like a camel through the needle, everyday people